Po kami ng net protection po yan kapag may snow kasi malapit na mag-winter. Ayan. Napakalayo po yan, napakahaba. Yan ang trabaho namin for now. Ayan, ito pong mahaba na to, ito nasa lupa, ilalagay po namin dito, cover pa namin. Yan bot. Ayan. Uy! Sir. So, bin. Yan ako, sir. Nagtatali siya para hindi hanginin. Shout out, bro. Shout out. Привет. Hindi.